intense fear for God and never... Madalas, tayo ay naglalagay ng ubas o di kaya ay bulak sa ating pintuan, lalo na at alam natin na malapit na ang bagong taon. Like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang video na ito. Sa ngayon ay may palay na din na isinasapit sa ating pinto upang makaakit ng swerte. Ang ubas, ayon sa paniniwala ng mga Pilipino, ito ay sumisimbolo ng masagana at matamis na pamumuhay. Ang bulak naman ay para sa magaan na pamumuhay dahil sa ito ay magaan naman talaga. Ang palay naman ay para din sa kasaganahan. Madalas, pagsasapit na ang bagong taon ay ginagawa natin ito sa pintuan. Ang pintuan kasi ayon sa feng shui, ito ang unang dinadaluyan ng mga enerhiya papasok sa ating tahanan. Kaya mahalagang iwasan na ito ay madumi, walang sapat na liwanag at walang dekorasyon. Ang dahon ng laurel ay mainam din na gawing panapit sa iyong pintuan sa pagsalubong ng bagong taon. Ang halaman nito para sa mga Griyeko at Romano ay sagrado at pinaniniwala ang nagbibigay sa kanila ng proteksyon at ipinupwesto nila ito malapit sa kanilang mga templo. Magpwesto ng halaman nito malapit sa iyong front door, sa labas o di kaya naman ay isabit mo ito kasama ng ubas, bulak at palay sa iyong pinto gamit ang tuyong dahon ng laurel. Salubungin ang bagong taon ng positibo gamit din ang dahon ng laurel dahil ito ay sumisimbolo din sa magaan at masaganang pamumuhay. This is Erffy del Rosario. Thank you for watching. Forgot and never brought to